So guys, check natin ngayon yung ano, yung pinagpalaban natin ng riding gear natin, yung gloves saka yung jacket. Pagdating, hindi ko napansin yung oras. 5 PM na pala. So, dapat 4:30 kasi na-pick up ko na yun. Check lang natin kung open pa sila. Kung di na, comes first. So, saan siya kukunin? Ito yun, taga Mangaldan ka, going right, then turn ng bago mag metro bank, mag-left ka. Ito yung Murillo na laundry. Kinain nila yung ano second day. Sarado na. Sarado na yung Murillo. So, check na lang natin kung anong oras pwede pick up. So yun, ito lang tayo dun sa ano pagawa tayo sa talyer ni Kuya Brian. Pinsan na naman, pero bago yung pagas tayo na analyze nga. Dumabi. Check natin kung open pa si Kuya Brian. Change oil, ayos ng odometer, speedometer, tapos brake lights, palinis ng ng electric starter. Okay, kaya nang bala. Tapos ano ba? Electric starter. Pa-adjust na rin tayo ng kadena para sa Sunday. May charity ride tayo. So charity ride is Sunday, January 22, yung sa Tapos natin. Hindi ko pa sure kung saan mismo yung mismong location yung pinakahalit, pero infanta yung bayan. After natin sa charity, check natin yung oras. Kung maaga-aga pa din, let's do a test ride. Hindi ko alam kung ayos lang tayo kung
Ano po yun, sir? 100 extreme. Sir? 100 extreme. Can you, sir? Hindi. Regular. Bigo ako, sir. Bigo. Hmm? Sir, tayo sa Kobe. So, mayroon po tayo ngayon sa sir. Tubig, sir. May lang check na gulong dito. Bago, sir. Bright, sir. Oh. Yung pangalan niyo, sir. Ha? Yung pangalan niyo sa vlog, sir. Ito. Kanyo na yan. So, ang tawag, sir. Mayroon po akong motor, sir. Thank you, sir. Oo. Thank you, sir. Sorry. Moto, sir. Moto Wifi. Oo. Yeah, ito sticker. Kaya ano naman po kayo, sir, para nandun po yung motor ko, sir. Ano? Boundary. Ay, boundary. Oo. Yes, sir. Oh, sir. Sige. Kaya kami, sir. Puno. Ay. Thank you. Sir, thank you. Nakasagad ata, boss. Hmm. Hmm. Doon sa ano, sa boundary kayo, sir. Ito ba yan? Sige. Kaya ano po kayo kita sa Facebook, sir. Thank you. Maraming salamat. Ito pa. Sir, alam sir, ang number po. Ah. Sir, pangalan po atin sa po. Hindi na. Sir, thank you po. Ingat sa biyay po. God Yep. bless po. Ha? Teka lang. Keychain daw. Ang keychain tsaka sticker. Dami niya pa tumawag sa charity. Sir, may page ba kayo? Yan. Ito po, Moto Wifi. Oo. Taga saan po kayo originally dito po? Sa Pangasinan? Mangaldan. Mangaldan. Sige po, ingat po kayo. Thank you po. Sige, ingat. Thank you. Ha? Kayo nyo? Katatlo tayo dito. Tapos tayo para Thank you, sir. Ingat po. sige, thank you. Ingat po kayo. Right side. Ay, tatlo. Daylight, starter, ano pa ba? Parang pagbigyan.